Gusto mo bang mag-selfie sa iyong sarili or kasama ang mga kaibigan mo? Gusto mo bang makatanggap ka ng text, tawag or internet connection para libangin ang sarili? Gusto mo bang maglaro ng games through phone? Nandito na ang produktong hinahanap ninyo. Kundi ang Samsung Galaxy J4 quad-core 6-inch LTE smartphone. Ang produktong ito ay may 1GB RAM at 16GB ROM or storage capacity na naka-EU plug. Ito ay quad-core with 6-inch screen. Meron pa siyang install na 5.0MP front camera at 8.0MP rear camera. Pwede rin itong bilhin kahit anong kulay ang gusto mo, like black, blue, at gold. Para malaman kung ano talaga ang itsura at function nitong produkto, ay panoorin itong unboxing video na ito. Well guys, papakita ko sa inyo ang Samsung Galaxy J4. Paano ito nagpa-function at anong klaseng gamit itong cellphone na ito. Kaya try natin. Ito ganito ang itsura ng Samsung Galaxy J4. Well, dito ang kanyang power. Yan, ganyan pa lang yan. Ganyan ang kanyang introduction pag nag-open. Hello. Yan. Yan, tingnan natin. Ganyan ang kanyang itsura. Okay, binubuksan pa lang. Wait lang tayo guys. Wait lang, wait. Tagal yung mag-open ha. Okay. Wait lang tayo ng wait. Yan ang kanyang itsura. Meron siyang password kung gagawa ka ng password ito. Okay. Okay, tignan natin. Okay, saglit lang. Okay, ito yung kanyang introduction. Ito yung kanyang itsura. Mas papansin nyo, maganda yung kanyang design. Ito yung kanyang, wait lang, yung kanyang mga finder search. Okay, sama dito. Yan. Ito naman yung camera niya. Pag pinindot mo dito, yan ang kanyang camera. Pindutin natin camera. Yan, mapapansin nyo, ang ganda. Ito yung dial dito sa kamerang ito, kaya naka-selfie tayong ganito. Selfie picture. O, tingnan nyo to. Okay, nagpapa-selfie tayo. Okay, hindi yan. Video yan. Iba naman yan. Okay, wait lang. Oh my god, wait lang ha. Okay, wait. Patapunta tayo dyan. Ating camera, yan. As you can see, this is my photos. Okay, magandang klase yung kanyang video. Sasampulin ko ha. Kukuha ko ng photos. Wait lang ha. Yan, ang ganda, 'di ba? Pwede niyo rin siya i-delete kung napapangitan ka. Move to track. Okay, what next is paano naman kung backlift? Ganyan ang itsura naman ng backlift. Ito ang itsura ng kanyang backlift. Tapos, pag video naman, ganito rin, medyo kalit-lit pero mas maganda na rin yan. Ganun na rin yan kahit dito. Now we will go back to the wait, close natin all. Balik tayo dito sa mga settings kung ilan ang laman ito. Ito yung kanyang settings, laman yan.
Ito ang kanyang about phone, kung ilan talaga laman ito. As you can see, ito yung mga serial, phone number, anong status, ganyan, SIM card status, uptime, rated, yan. Tapos, software information, ano siya, Android version 9. So, yun, Android version 9 pa siya. Tapos, yung kanyang memory, just ignore that. Yung kanyang memory, ano ba dito si memory mo? Modo. Ito. Okay. Okay, tingnan natin. Medyo mabagal lang, pasensya na. 97%. Ayan na, nakikita nyo ang memory niya. Ito tayo na memory. Meron na itong laman, kaya natitira na lang 657. Medyo pasensya na, mabagal na ng konti ha. Yan, nabasa nyo, 1.1 ang kanyang memory or 2 gigabytes. Meron pa siyang available space na 692 MB. Pero, pag nabili ito, meron kang 2 gigabyte memory pag nabili ito. Now, we will go to the storage. Kung sa storage naman, meron kang 16 gigabyte na storage pag ito ay nabili. Kaya, sa mga interesadong bumili ng ganitong klaseng device na magandang klase, hindi siya parang simpleng cellphone lang, bumili na. Kaya, bili na! Kaya, bili na sa pag-click ng link in the description below ng video na ito. Dahil nanggaling ito sa Samsung na kilalang South Korean company para mag-produce ng mga electronic devices sa buong mundo. Kaya hindi ka manghihinayang gamitin ito. At bago mahuli ang lahat ay bili na!